Welcome sa Panlasang Pinoy! Mga Lods, gawa naman tayo ng malinamnam na version ng cassava cake at cheesy pa ito. Ito yung mga ingredients na kakailanganin natin. Kaya kung handa na kayo, tara, umpisahan na natin to. Meron ako ditong isang mixing bowl at pagsama-samahin na natin yung mga sangkap. And at the same time, na-preheat ko na itong aking oven ng 350 degrees Fahrenheit. Gawin muna natin yung cassava cake batter. Paghahaluin lang natin yung ating mga wet ingredients. Uunahin ko muna sa itlog. Gagamit tayo dito ng 3 itlog. Ang pinakamaganda sa itlog kapag galing sa refrigerator yan, ilabas nyo muna 30 minutes bago natin gamitin. Pagkalagay ng itlog, ibibit ko lang muna to. Yan. At maglalagay din ako dito ng gatas. Dalawang klaseng gatas ang gagamitin natin. Evaporated milk. Hahaluin ko lang to kasama ng itlog at isusunod kong ilalagay yung condensed milk. Kondensada. Isang buong lata rin to. Ito naman 14 ounces. Yan, simutin lang natin. Kailangan sungkitin to, no, para talagang masulit natin yung condensed milk. Yan, so okay na to. Itutuloy ko lang ang paghalo, ha. Maglalagay din tayo dito ng butter. Ito naman yung ating melted butter. Ang pinakamaganda sa butter ay ilagay nyo muna sa microwave ng mga 20 seconds para lang matunaw. Pero bantayan ninyo, ha, baka naman uminit ng sobra yan. So ituloy lang natin ang paghalo. At ilalagay ko na, syempre, itong ating kakanggata. O, di ba? Malapot, makapal. Yan yung kakanggata o yung tinatawag natin na coconut cream. So, magkaiba sa coconut milk yan. Ang coconut milk kasi kadalasan mga pangalawang piga na. Yung coconut cream or kakanggata, yan yung unang piga. Coconut milk din yan in general. Pero kapag bibili kayo sa mga groceries ng nakalata na or nakapackage na, ang kanyang label ay coconut cream at hindi coconut milk. Yun na naman yung gusto kong i-explain sa inyo. Yan. So, haluin ko lang ito mabuti. So, yan. Ilagay na natin ngayon yung cassava. Ito ay grated cassava. Yan, 2 pounds o halos 1 kilo ang timbang nito. Inunti-unti ko lang yung paglalagay, kasi kapag binigla natin baka matalsikan tayo nung naunang liquid dito sa ating mixing bowl. So yan. Ayan, o. Diba, unti-unti nang lalapot yan dahil dito sa ating grated na cassava. At once na mahalo na natin itong mabuti, ililipat lang natin ito sa ating mga baking pans. Yan. So medyo marami to kaya marami-raming baking pans din ang kakailanganin natin. At once na mahalo na natin itong mabuti, ito na yung time para ilagay natin yung ating quick melt cheese o yung cheddar cheese na shredded. Kapag quick melt cheese ang gamit natin, medyo challenging kapag sinashred na natin o ginigrate na, di ba? Kaya ang technique ko dito ay nilalagay ko muna sa freezer yung cheese para tumigas. Kasi once na tumigas na yan, mas madali na nating mag-grate yan o ma-shred. Kaya nakikita ninyo to, di ba? O, di ba? Maayos yung pagkaka-shred natin or pagkaka-grate natin. Actually, grenade ko to. Yan. So, ito na yung cheese. At hindi natin to lalahatin, ha? Gusto ko lang maging cheesy. Yung topping, lalagyan din natin ng cheese mamaya. Pagkalagay ng cheese, haluin lang natin mabuti. Okay. Yan naman, mukhang okay na siya. Gusto ko lang masigurado na nahalo ko ng mabuti. Ngayon, ready na tayo para ilagay ito sa ating mga baking pan. Pagdating sa baking pans, kailangan i-grease muna natin ito. Pwede kang gumamit ng kahit anong klase, ha. Basta may baking pan kayo, mapa-disposable man yun o hindi. Basta pwede sa oven. Okay, dahil i-bake na natin ito sa 350 degrees Fahrenheit. Paki-convert na lang sa Celsius, mga Lods, okay? Naglalagay lang ako dito ng cooking oil spray. Yan, tamad ako eh. Yan yung shortcut ko. Pwede kayo kumuha ng brush, tapos i-brush nyo lang yung mantika or melted butter sa inyong baking pan. Okay rin yan.
Ayan. Dalawang baking pan lang muna ang gagamitin ko. Magkaiba pa ng korte yan. At pagkatapos ay sasandukin lang natin itong mixture. Kuha lang tayo ng ladle para mas madali. Tapos, diretso na natin yung pagsandok. Yan. At ilalagay ko to sa oven. Ha? Ibibake ko lang ito ng 1 oras. Yan. Hindi ko muna lalahatin at hindi ko muna pupunuin para sigurado tayo na pantay yung taas ng cassava cake sa dalawang lalagyan natin. Yan. Check nga natin. Halos pantay naman. Dito lang. Kulang ng konti itong malapad na pan. I think okay na to. At importante na syempre, lilinisin din natin yung pan. Kagaya nito. Medyo madumi ako maglagay ng mixture. Pati yung mga gilid na lalagyan. Dahil kapag binake natin yan, makikita ninyo na mangingitim dahil masusunog yan din. Nakaangat di ba? So, punasan na lang natin para maiwasan. Yan, so, to okay na rin to. Yan, so, na-preheat ko na yung aking oven ng 350 degrees Fahrenheit. Ilalagay na natin ito at i-bake na natin. Ngayon naman, habang binibake ito, ipe-prepare naman natin yung topping. Tara, gawin na natin yung topping. Focus dito. Hindi dito sa kilay ko, okay? So, ayan. Pagdating sa topping, nakalimutan ko tuloy sasabihin ko sa inyo. Ayan, pagsama-samahin lang natin lahat ng mga topping ingredients. Meron tayo ditong coconut milk o yung regular na gata. So, hindi ito yung coconut cream, ha? Hindi ito ganun kalapot. At maglalagay din tayo ng kalahating lata ng kondensada. So, kung yung isang buong lata ay 14 ounces, ito ay 7. Galing ko sa math, no? 14 divided by 7. So, yan. At, pagkalagay ng kondensada, gusto natin malinamnam, di ba? Dalawang magpapalinamnam dito. Bukod sa coconut milk, nagbibigay din yan. Pero, ito yung isa, yung butter. At yung isa rin, syempre, yung cheese. So, maglalagay tayo ng cheese mamaya. Pero, importante, paghaluin muna natin mabuti itong mga sangkap na nandito sa ating bowl. At halos malapit na rin maluto yung cassava cake. So, ilalabas ko lang sa oven yung dalawang pan. At pagkatapos yan, ibuhusan natin to doon sa ibabaw. Kayo ba, mga lods? Kwento naman dyan. Huwag yung kwentong kilay, kwentong cassava cake tayo. O sige, kwentong kilay na din. Kamusta yung pagpapakilay nyo? Nakatulog din ba kayo pagkatapos sabi nyo ititrim lang? Kukwento ko lang yung nangyari since nandito na rin tayo eh. So, sinamahan ako ni Mrs. dun sa kanyang, nagpapaspa kasi siya paminsan-minsan. Sabi ko, nagkikilay ba dyan? Kasi gusto ko sana, kapag nakilay ko, mapansin yung sa ibang video, parang yung sa matanda na talaga na nag-overlap, parang gubat. Eh, ibang lahi yun, Asian din. Ayoko nang banggitin kung anong lahi na. Pero yun, ang nangyari, sabi ko, pakitrim lang. Kasi kako, gusto ko manipis-nipis ng konti. Kasi sinusuklay ko pa yun eh, dahil pagkagising ko sa umaga, lalo na pag nakatulog ako nang nakataob. Ayun, yung kilay ko sabog, so kailangan mo suklay. So ayoko na yun, kaya pinapatrim ko lang. Yung pagkapikit ko, kumbaga nagpapahinga ako kasi medyo relax yung environment doon. Pagkabukas ko ng mata ko, pagkakita ganun, ganito na yung ginawa. Alam mo, gagawa mo, di ba? Alam nga namang ipabalik mo pa yung kilay. Pero okay naman, di ba? Pwede, yun nga yung nangyari, seryoso. So, yun. Anyway, kwento din kung paano kayo maggawa ng ng pangalan nito ng cassava cake. Yan, nakakalimutan ko na. Okay, so kwento-kwento Ganito rin ba? Ano ba yung ibang ingredients na nilalagay ninyo? Yung una nating version, gumagamit tayo doon ng asukal. So, ito, kung mapapansin niyo, hindi tayo naglagay ng asukal at all. Diba? So, yan. Maglalagay din tayo syempre ng cheese dito sa topping. So, yan Yung iba, ititira ko, i-distribute ko yan mamaya doon sa pan mismo after nating malagay ito. So, haluin ko lang mabuti. Or actually, wag na lang. Masamahin na lang natin kasi ganun din naman yun eh. Iniisip ko sana, i-distribute ko siya mamaya para at least may mga spots ng cheese. Pero tingin ko mas maganda kung pantay-pantay na. Yan. Parang kilay lang din yan, di ba? Mas maganda kung pantay-pantay na kaysa yung sabog-sabog na may spots. Tama, na-relate pa. Anyway, so yan. Hintayin ko lang na maging ready na yung cassava. Yung cassava cake, tapos ilalagay na natin sa ibabaw. O yan, mga lods, mukhang malapit na.
Papakita ko lang sa inyo kung ano itsura. Meron ko isa pang camera dito. Para at least makita ninyo, no? So, yan na ang nagiging itsura. Grabe, ang init ng singaw ng oven. Lalayo lang ako. Yan. Yan. Tuloy lang natin. Mga 3 minutes pa, okay na yan. Tapos, tatanggalin ko na. Ilalagay na natin ito sa ibabaw. So, yan. Eto na. Tabi muna natin. Kukunin ko na yung mga pan natin dito. Mga lods. Init. So, yun yung itsura after nating maibake ng 1 oras. Ngayon, ito na yung sinasabi ko sa inyo kanina, no? Haluin natin ulit para talagang siguradong walang nag-settle sa ilalim. Tapos, maglalagay na tayo sa ibabaw. 1, 2. Tapos ganun din to, ha. Pantay din dapat. So, ang ginagawa ko dito, pagkalagay ng topping, kakaluguin ko pa yan. Para lang sigurado tayo na ma-spread natin mabuti. Shake, shake, or ititilt natin. Yan, sumukhang okay na. Next step, ibabalik natin ulit sa oven. Tapos, itutuloy natin ulit yung pag-bake. Hanggang sa maluto na mabuti yung topping natin. Tapos, tatanggalin na natin ulit sa oven at papacool down. So mga lods, ready na to ha. At eto, naghanda na rin ako ng tea, tsaa. Dahil para sa akin, bagay ito dito sa cassava cake. Kayo ba, anong kadalasan ninyong iniinom kapag kumakain kayo ng cassava cake? Tsaa ba, kape, o kung ano man? Pa-comment naman. Yan. Itong isa, itatabi ko muna. Pamimigay ko sa mga kapitbahay. Ito naman yung i-enjoy natin. Kaya naman, tikman na muna natin to. Maghihiwa lang ako ng maliit lang na peraso muna para matikman. Okay. Ito na. Tikiman portion. Mainit-init pa siya actually, no? Pero sana kaya naman. Kahit na may init. Hindi din ako makatiis eh dahil alam nyo ba na itong cassava cake kahit na nakaupo lang dito sa ating stovetop, yung amoy niya ang hirap ma-resist dahil napakabango. Kuha tayo ng tinidor. Ito na, Lord, sa moment of truth. Kita naman, di ba? Yan yung itsura ng cassava cake natin ngayon. Yan na. Para kitang-kita niya sa camera. Titikman ko na to, ha? Tama-tama lang yung tamis. Malinamnam. Yun ang masasabi ko. As in, malinamnam siya. At ang ganda ng texture. Parang lumulutang sa ulap. Ganun yung pakiramdam. Mas gusto ko yung mga gilid na part. Kasi Lods, tinan nyo, itong side na to, di ba, galing dun sa gilid. So kapag yun yung kinakain ko, mas malasa yan eh. Kasi ito yung parang nakaramelize na ng sugar. You know? Nandun yung lasa, tamang-tamang tamis. Siyempre yung gitnang part, okay din. Pero, I prefer yung mga dulo. Ito yung tipong cassava cake na... Sorry mga lods, hindi ako makatigil ng pagmuya dahil ang sarap eh. Ito yung tipo ng cassava cake na kapag kinain mo, talagang mag-i-enjoy kayo, melt in your mouth. Tapos, kapag may natira, ilalagay mo lang sa refrigerator, kinabukasan, okay pa rin yan. Hindi yan magiging sobrang tigas. Basta syempre, huwag mo naman ilagay sa freezer. Ibang usapan na yan. Sakto. Tutuloy ka rin yung paghiwa. Ako, enjoy na naman ito yung mga kids. Pati si Day. Mamaya pagkatapos. Sigurado, ubos to. Ayan. Ayun oh. Ayan, Lods. So mga Lods, ito na yung ating cassava cake. Maraming salamat sa pagnood ng video na to. At magkita-kita sana tayo sa ating mga susunod pang video. Hanggang sa muli.